Ito na po ang hinahanap niyong pizza dough recipe. Napakasimple po siya, promise. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong flour, yeast, sugar, salt, olive oil, tapos room temperature water. Ito ang ating room temperature water. Ang kailangan natin dito is 14 ounces. Ayun, pwede na yan. Ilagay natin ang ating yeast, 1 teaspoon lang. At stir lang natin konti. Sa kabilang mangkok, ilalagay natin ang ating flour, 23 ounces, 3.5 cups. Ayan. Ito ang 2 teaspoons ng sugar natin at stir natin yan. Pagkatapos yan, ilalagay natin ang olive oil sa water and yeast, 2.5 tablespoons. Kung kamay ang gagamitin mo sa pagmamasa, ilalagay mo lang yung flour dito tapos imasa mo lang. Pero ang gagamitin natin ngayon is electric mixer para madali. 1 cup at a time. Habang nagmamix, ilalagay natin ang ating salt, mga 2 teaspoons. Tapos hayaan lang natin magmix mga 2 to 3 minutes. Testing natin itong dough, dapat super malambot. Hindi siya masyadong malagkit. Perfect itong dough natin. Tapos ilalagay natin dito sa isang airtight container. Hayaan lang natin umalsa at antayin lang natin hanggang dumoble ang size. Pagkatapos ng 2 oras, ready na itong dough natin. Ang ganda oh. Pwede mong gamitin agad o pwede mong i-ref overnight up to 3 days.